Ang tawag naming mga Kapampangan sa lutong ito ay pulutok. Ito ang version namin ng bopis. Halina at lutuin natin. Meron akong pork heart at pork liver na aking huhugasan ng suka para maalis ang lansa. Aking kinat ng maliliit para madaling i-process sa blender para igilingin natin. 2 or 3 pulse Latin pwede na. Ito na ang itsura pagka-process natin sa blender. Atin munang ipakukulo ito. Lalagay natin sa kawali. Maglalagay ako ng 1/3 cup ng apple cider vinegar, mga ilang dahon ng laurel, pampabango, at maraming ground black pepper. So, ayan. Ikalat natin sa kawali. Huwag muna nating ihalo. Hayaan muna natin kumulo bago natin haluin. So, ayan. Kumukulo na. Ayan natin mag-evaporate ang liquid. So, ayan. Nag-evaporate na ang ating liquid. Pwede na nating haluin hanggang totally mag-evaporate ang liquid. Ngayon, pwede natin i-set aside at maglagay tayo ng maraming oil. Olive oil ang gamit ko. Ilagay na natin ang bawang at ating lutuin hanggang lumabas ang aroma. Huwag nating sunugin ang bawang dahil papait ito. Once na lumabas na ang aroma, ilagay na ang sibuyas at ating palabasin ang aroma ng sibuyas bago natin i-combine ang karne. So ayan, halo-halo lang hanggang lumabas ang aroma. So ayan. Ngayon, pwede na i-combine ang sibuyas, bawang at karne. At halo-halo lang. Ngayon, maglalagay tayo ng liquid seasoning. Tansya-tansya lang. At pagkatapos, haluin natin ito. Ngayon, pwede nang ilagay yung ating atay or liver. Haluin. Maglagay tayo ng patis to taste. Ayan. Isang kutsarang chicken powder. Pampalasa. Haluin hanggang mag-well combine lahat ang mga ingredients. Ngayon, tikman natin kung tama ang lasa o kailangan i-adjust. Maglalagay tayo ng konting sugar para i-balance yung alat at asin nito. Tikman ulit natin kung okay na ang lasa pagkatapos natin nilagyan ng sugar. So ayan, pumupulutok na, kaya tinawag na pulutok dahil pumuputok yan pag luto na. Kung gusto niyo maglagay ng oil at this time, pwede rin para minamantika ang luto niyo. So ayan, dinedecorate ko na dahil luto na, pumupulutok na ang ating pulutok, Kapampangan or bopis. Ang sarap.